Chino! Opa. And yes mga mahal, ako'y nagbabalik imnida. Ano yung kasi ano ba sinasabi? Ito pa rin po, ito pa rin si DJ Kim Chino at syempre kasama niyo pa rin ako sa aking Chinitox, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Oo, at di ba nga usapang office serye, landian pa rin to. Hindi, ang sinasabi ko lang naman mahal, minsan komplikado kapag ikaw ay na-fall sa iyong katrabaho. Komplikado kasi talaga nga namang baka yan pa ang dahilan kung bakit ka mag-resign. Diba? At sabi ko rin kanina mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit komplikado o delikado jumowa ng katrabaho mo. Recap na tayo mahal. Sabi ko kanina, una, risky jowain si katrabaho kasi mahirap kumilos kapag kayo ay nag-break na. 'Di ba kapag hindi nag-workout ang inyong relasyon ay talaga nga naman kailangan mo pa rin pumasok o kung hindi masesesante ka. 'Di ba? Maaawul ka kapag hindi ka pumasok dahil na broken hearted ka o dahil ayaw mong makita yung pagmumukha ng ex mong katrabaho mo. Ang awkward kaya niyan kapag nag-break kayo tapos magme-meeting, may tension sa opisina at kayo pa ang dahilan minsan kung bakit puro negativities ang nasa office. Huy! Uy, totoo yan ha. At ang pangalawa, mahal, sabi ko rin kanina, risky jowain si katrabaho kasi posibleng maapektuhan ng trabaho. Ito na nga yung sinasabi nating productivity mo ay biglang bababa. Bakit? Nawawala yung focus mo eh. Nagiging emotional ka sa mga desisyon mo, sa aksyon mo, at minsan napapansin niya ng mga HR at boss mo. Kaya ako talaga personally, kasi si Kim Chino, mahal, for your information, dati po akong HR, kaya marunong ako mag-observe. Alam na alam ko kapag nag-LQ sila ng katrabaho niyang jowa niya. Alam na alam ko kung bakit ka nag-leave. Bakit? Kasi winalangya siya. Yung mga ganong bagay, minsan kasi nakaka-apekto talaga yan sa productivity. To the point na baka magkaroon ka pa ng memo. Diba? Kaya kayo dyan, wag muna tayo magjowa. Focus muna tayo sa trabaho. Huy! Lalo na't ikaw ay alipin ng salapi. Diba? So might as well focus on your goals. At syempre, focus on your work. Huwag focus sa katrabaho. At ang pangatlo't panghuli, mahal, ito na nga yung sinasabi natin na huwag or risky jowain si katrabaho kasi magkakaroon ng office chismis. Ano pa? Office drama. Ito yung sinasabi natin na talaga nga namang ang tingin nila ay sa inyong magjowa. Kapag kayo ay nagkaroon ng tensyon, LQ o di kaya hiwalayan, kayo ang topic sa office. Gusto nyo ba yun? Diba? Pag-uusapan ka at minsan mahal, ito na nga. Usually, ang mga katrabaho natin, minsan nagtatanggal yan ng mga singsing. Mapababae o lalaki, meron ganitong gawain na kung saan kapag pasok nila ng office, sila ay single. Sila ay walang commitment. Kaya kayo, mag-ingat-ingat kayo dyan. Kundi kayo ay magiging kabit. Huy! Uy, daming ganyan. Minsan sa team building pa ng company, dyan na form ang mga relasyon na patago. Imaginein mo by group pero sila ay missing in action. Sila ay matatagpuan saan? Sa CR. Ay, nako. Kayo talaga. Minsan talaga hindi maiiwasan yan pero dapat mong iwasan kasi immoral. Uy kayo dyan na kapag may asawa at anak na kayo, meron na kayong jowa, wag nang lalandi sa katrabaho. Bigla na lang magugulat yung mga jowa at asawa nyo, bigla kayong sipag pumasok. Hindi nila alam kung inspired ka ba sa trabaho o inspired kay katrabaho. Huy! Ang dami maarot ngayon. Pero kung committed na kayo o di kaya nagpaplano kayo magjowa tapos katrabaho nyo pa, pag-iisipan nyo maigi. Kasi komplikado. Diba?
O sige na nga, bago pa saan mapunta to, ako'y sisibat na. Pero wag kayong mag-alala mahal, susunod na po sa akin sina Rocky Terra at Titangelo sa kanila programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat mahal! Metro's #1 Love Radio. Basic!